you can try overrun business. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so ngayong gabi, anim na bagay or dahilan bakit magandang business ang overrun. Right? So, marami na tayong napuntahan na overrun business at ngayon, marami na rin nag-inquire. At gusto ko i-discuss sa mga nagtatanong, kasi marami nagtatanong sa atin, Doc G, bakit ba overrun business ang pwede natin gawin ngayon? So, 6 reasons why overrun business. So, sa lahat ng mga OFW natin na gusto nyo magkaroon ng business ang inyong pamilya dito sa Pilipinas, or kung kayo nandito sa Pilipinas at kayo empleyado, gusto nyo magkaroon ng part-time or side job, or kung kayo naman plain housewife o kahit tatay, pwede. Kung wala pa kayong trabaho, you can try overrun business. So, ano ba yung 6 na advantage ng overrun business? Okay, so number 1, pwede ka na mag-start kahit ang puhunan mo ay 10,000 pesos. So, kung may 10,000 pesos ka ngayon, kaibigan, delivers, okay? O kapatid. So, pwede ka na mag-start ng yun overrun business. So, kaya maganda siyang simulan kasi hindi kagaya na ibang negosyo like malaki ang puhunan, di ba? 50,000, 100,000. So, ito, you can start as low as 10,000 pesos. Alright? Second, the advantage ng overrun business, why I'm recommending it. So, sa lahat na gusto mag-start magnegosyo, pwede mo siya ibenta online. Alright? So, pwede siyang gumawa ka lang ng FB page mo, di ba? Or sa FB account mo mismo. So, lagay mo na, post ka lang, di ba? So, ang dami ngayon na nagtatry bumili sa online. Yung iba nga, they just want to experience it. Paano ba bumili sa online, di ba? So, take advantage of the technology, right? So, that's second. And third, kung ayaw mo sa online, or pwede sa bahay, meron kang online, plus third, pwede siya sa bahay, okay? So, kung meron kang maliit na pwesto sa bahay, garahe, or dyan lang sa gilid ng bahay mo, pwede mo siyang gawin. Or kaya kung meron kang existing business, meron kang sari-sari store, bigasan sa bahay mo, lagay ka lang ng isang part, isang option. So, dyan ka na pwedeng maglagay ng iyong overrun business, okay? Okay, number 4, bakit maganda overrun business? Napakadali na inventory, magbilang ka lang, di ba? 50 pieces na t-shirt, bilang lang, di ba? Kahit ipabenta mo sa iba yan, napakadali. Hindi kagaya na ibang negosyo, you can't measure. Magkano na ba, ilan na ba yung na-out mo, di ba? Ilan pa yung natira mong stock, so dito, napakadali. Madaling-madali, okay? And number 5, okay? Number 5, hindi mo kailangan magbayad ng ibang mga kasama, katulong, di ba? O sales lady, or ikaw lang, part-time. Or kahit sino lang kasama sa bahay, mag-alternate kayo, sila mag-aasikaso ng overrun business. Okay? And number 6, ito pinakamagandang dahilan, why overrun business. Napakadaling yung supplier. So, if you need supplier, yan, padadala sa inyo ni Ma'am Isabel ng HOI, Malolos, Bulacan. So, taga Bulacan si Ma'am. Yan, nandiyan po yung number niya sa screen. Lalagay namin, okay? So, kung gusto mo ng mga overrun supplies, t-shirt, long sleeve, iba-iba. Pati mga bags, maraming tinda si Ma'am. Actually, pinuntahan ko po siya. So, pwede nyo kontakin si Ma'am Isabel ng HOI sa Malolos, Bulacan para sa inyong supply na inyong overrun business. Okay? So, deliver sa like ko sinasabi sa inyo, pag meron kang idea, simulan mo na agad. Okay? So, just launch it, just go for it, just do it. Sabi nga ni Nike, di ba? Okay? Alright, so, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, mga kababayan natin na alam mo, gusto magsimula ng overrun business, pero hindi alam kung saan kukuha ng supplier. Okay? So, kung gusto mo, message mo rin ako. I will connect you to Ma'am Isabel. Alright, so, thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go! Let's go!